Welcome back mga bata! Ako si Teacher Aya at ako ang inyong online tutor. Ready na ba kayong magsanay at matutong bumasa ng bagong pantig? Kung ganon, simulan na natin ang ating bagong aralin. A, E, I, O, U. Kayo naman mga bata? Ma, me, mi, mo, mu. Basahin ulit mga bata. Mi, me, ma, mo, mu. Basahin ulit mga bata. Mo, mi, mu, me, ma. Kayo naman mga bata? Mu, me, mi, mo, ma. Basahin ulit mga bata. Mi, mo, ma, me, mu. Ulitin mga bata. Mo, mi, mu, me, ma. Basahin ulit mga bata. Mu, mo, mi, ma, me. Ulitin mga bata. Ma, mata.
mais, mais, manok, manok. Basahin ulit natin, mga bata. Mata, mais, manok. Mahusay, mga bata. Mga salitang nagsisimula sa me. Mesa, mesa. Melon, melon. Basahin ulit natin, mga bata. Mesa, melon. Mahusay, mga bata. Mga salitang nagsisimula sa mi. Misa, misa. Miso, miso. Basahin ulit natin, mga bata. Misa, miso. Mahusay, mga bata. Salitang nagsisimula sa mo. Modelo, modelo. Basahin ulit, mga bata. Modelo. Mahusay, mga bata. Mga salitang nagsisimula sa mu. Musika, musika. Musang, musang. Basahin ulit natin, mga bata. Musika, musang. Mahusay, mga bata. Ngayon naman ay magkakaroon tayo ng balik-aral. Tingnan natin kung maaalala ninyo
ang ilan sa mga larawan na inaral natin kanina. Sabihin kung sa anong pantig nagsisimula ang mga larawan na ipapakita ko. Handa na ba kayo, mga bata? Basahin muna ulit natin, mga bata. Ma, me, mi, mo, mu. Sa anong pantig nagsisimula ang larawan na ito? Ano ang tamang sagot, mga bata? Ang tamang sagot ay ma. Ma, manok. Nakuha niyo ba ang tamang sagot, mga bata? Sa anong pantig nagsisimula ang larawan na ito? Ano ang tamang sagot, mga bata? Ang tamang sagot ay mi. Mi, misa. Nakuha niyo ba ang tamang sagot, mga bata? Sa anong pantig nagsisimula ang larawan na ito? Ano ang tamang sagot, mga bata? Ang tamang sagot ay mu. Mu, musika. Nakuha niyo ba ang tamang sagot, mga bata? Sa anong pantig nagsisimula ang larawan na ito? Ano ang tamang sagot, mga bata? Ang tamang sagot ay me. Me, mesa. Nakuha niyo ba ang tamang sagot, mga bata? Mga bata, ugaliin na lagi kayong nagsasanay bumasa para mas mabilis kayong matuto. Siguraduhin din na nakasubscribe na kayo sa ating channel para lagi kayong updated sa ating mga bagong aralin. Maaari nyo ring i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan at mga kaklase. Magkita ulit tayo sa susunod na aralin, mga bata. Maraming salamat sa pakikinig.